Hi guys! I'm back with another unboxing video and ito po yung mga binili ko as gift for my birthday. And yes, happy birthday to myself and to Jungwo. Magka-birthday kasi kami, so wala lang, F na F ko lang. And ito na nga, so i-unbox na natin to guys and manifesting. Asan siya naman po? Sobrang taas na naman ba ng energy ko? So, okay, so unahin na natin to kasi hindi ako mapakali guys. So unahin na natin tong jewel case version ko. So both this album ay nabili ko sa Made for Choice. So sana po ma-check nyo yung shop nila. A few moments later. So natanggalan natin yung plastic. So ito yung front. Ito yung back. Ang gaganda ng mga kanta dito guys. And grabe yung beautiful guys. Pinaiyak ako niyan. Pasensya naman. And si Johnny po yung pinili kong cover. I actually would want to get all WAYV's cover, NCT 127 cover, lahat ng NCT covers guys. Pero broke era yarn. So yeah. Wala tayong budget para sa lahat ng members. Ooh. OMG. Super adorable. Anyways, ito po yung CD. Hindi ko na siya aalisin. Tama ba guys? So, nakita niyo yung pag-struggle ko, di ba? Kamusta naman yun? Anyways, so, ito yung front. Okay, ito yung back. Ooh. And, syempre, wala siyang spine. Pasensya naman po. So, yup. OMG. Oh. Grabe siya, guys. Akala ko ito yung first page. Sabi ko, OMG, may pa ganyan agad. Tapos, yung pinaka-first page pala, ay, grabe siya. Sobrang visuals naman po. I loved it. And sobrang interesting ng concept nila na to guys, I must say. Nung una siyang nilabas, sabi ko, what is happening? Escalator, tapos, anong meron? Mga spy ba sila? Or agent? Or yup. So, ganito rin yung itsura ng poster guys. So, hindi ko nalang ipapakita kasi hindi magkakasya sa frame. Oh, so, ayun na yun guys. Ayun na yung mga photos. Medyo nabitin tayo ng very, very light. Yup. Anyways, so, eto na yung isa pa nating struggle. Makikita nyo na naman yung isa pa nating struggle. So, dapat sanay na tayo sa ganito kasi si Baekhyun ay mahilig din sa OMG, guys. Sa ganito. OMG. Wait lang. So, okay. So, unahin na natin to. Parang ito yung mga track list, right? I guess. So, wala namang card. Okay. Front, back, new, now. So, ito yung mga lyrics. So, yun po. New access, universe, let's play ball, let's play ball. You're my universe. Ay, pasensya naman guys, hindi pagkanta. Earthquake is also good, okay. Birthday party. Lahat guys sobrang gaganda as in promise. And ito guys, na-stress ako dyan. Sabi ko, ano yun? Escalator ba yun? Or namamalik mata ko? And tama nga tayo guys, escalator siya. I'm super excited to unbox this one guys kung alam niyo lang. Okay. Okay. Beautiful. Beautiful. Parang iba yung tunog ko. Asensya naman guys. Sinikap ko pero hindi talaga. Asensya naman po. Huwag nyo naman ako i-judge. Grabe naman kayo sa akin. So, iisa-isahin ko guys. Meron tayong sticker. Ito guys. Yup, ay sorry. Sorry naman. Sticker. Okay. And then we have this universe card ni Johnny. So, nararamdaman ko guys, wala akong SUC or special universe card. Pero, okay lang guys. I still have Johnny. Yes, okay. So, next is yung ating mismong photo card. OMG guys, nakikita nyo ba yung signature? Isa sa mga biases ko, yes, isa sa mga biases ko, siya yung isa sa bias ko sa NCT Dream. Chanen! OMG! Ang cute! Ang cute, guys! I loved it! I loved it so much! Ay, asensya naman, guys. Ang taas na naman ba ng energy ko? Tapos na tayo sa ating jewel case. So, pupunta na tayo dito sa ating photobook. So, yes, alisin ko lang yung plastic. Back to the unboxing. So, ito yung front. Ang dadal ko ba? Ito yung back. Ito yung side. Okay, and the other side. So, ooh. So, ito yung slip cover niya, guys. So, this is the front of the photobook. Ito na talaga yung pinaka-front.
without the slip cover. Back and side. Ooh! Wow, interesting naman ang spine. Ang cute ng spine, I must say. Okay, so sakto na ba siya sa frame? I hope. Okay, so scan na natin siya, guys. Eto guys, eto yung escalator na yun. Siyempre, as an OT23, diba? Wish ko na sana lahat sila ay kasama. Pero soon, hopefully soon, maklear na yung issue with one of my ultimate biases na si Lucas. Sana po maklear na yung issue. And yes, congrats sa ating actor na si Winwin. Yes, great job. You make all of us super proud. Actually, lahat sila sobrang busy and we loved it. Merong radio DJ, merong mga nag-guesting sa iba't ibang mga shows like si Ten. What else? Merong MC, diba? So, I super loved it. And merong NCT Love. So, masyo-showcase yung kanilang galing. Yes, sa mga sarili nilang pag-compose ng music, paggawa ng kanta, yung mga ganun-ganun. So, sana ma-check nyo yung Child na song from Mark. Okay. Sobrang visuals nila, guys, right? And also, sana ma-check nyo yung OST ni Tail. Yes, may kinanta po si Tail. Speaking of Tail, yes, na OST. So, sana po ma-check nyo yon. And sana ma-check nyo yung mga NCT contents nila sa NCT YouTube channel. So, yeah. Super love that. And also, sana ma-check nyo yung mga videos ni Johnny sa Johnny's Communication Center. Guys, since isa siya sa mga biases ko, sana ma-check nyo. Sobrang bias ko ba doon? Yes. And I love na sobrang kapal nitong photobook na to. Very recent ko lang actually nabuo yung aking Resonance Part 2. Yes, so wala pa ako nung Part 1. Pero meron na tayo nung Part 2, yung Arrival and Departure. Very recent lang, guys. So sana mapanood niyo yung unboxing natin na sinama ko sa isang haul video. And sobrang interesting na parang blueprint na ganyan, guys. Grabe siya. Plus, I loved it na kaya ganito yung spine niya para mas spread mo ng ganito yung mga pages. Diba? OMG. And anong masasabi niyo doon sa music o video nila ng Universe Let's Play Ball? Ano yung pinaka-favorite yung part or parts doon? And napanood niyo na po ba yung ating Run Reacts episode? Daan? Sana pa ma-check nyo? Daan? Saan siya naman? Grabe na naman yung energy ko. Great job, Mark. You did so great. Great job. You did so great. Ano daw? Anyways, I super loved yung kanta niya rin na Child. And yung Beautiful, guys. Anong masasabi nyo? Sobrang panalo, guys, right? Yes. And again, happy birthday to us, Chungwo. Wala lang, ma-share ko lang. And ang galing ni siya, Tara, guys, talaga sumayaw as always. And our MC, yes, si Sang-chan. Our actor, Dayang, yes. Binalita yun sa NCT News. Ang sabi. And ang cute ni Gino, guys. May napanood akong video clip and grabe. Parang binayas Shrek niya ako doon. Asan siya naman, guys? Yes, parang binayas Shrek niya ako. Kasi yung first NCT Dream bias ko talaga ay si Jaemin. And then, yes, si Jisung. Tapos, bias tracker ko po sa NCT 127 is si Yuta. Wala lang, guys, ma-share ko lang. And may napanood akong clip. Grabe. Yung original na bias tracker ko is si Renjun. Guys. Tapos, yeah, grabe si Geno, guys. Dun sa isang video na napanood ko. Sobrang adorable niya. Sobrang sweet. Sobrang cute. OMG, guys. Hindi ko kinakaya to. Sensya naman po. Sobrang extra na naman ba ng energy ko. And I'm pretty sure may mga napanood na kayong unboxing nito. Pero, samahan niyo pa rin ako, guys. Magkwentuhan tayo habang ina-unboxing natin to. And ang galing ni Johnny dun sa poll ba yun, guys? Yes, grabe, ang hirap nun. Ang hirap nun. Ako hindi ko yun kaya. Parang wala naman nagtanong, diba? Pero siya, ang galing, fast learner yarn and sobrang strong yarn. Yes, sobrang strong yarn. Plus, sa March ay baka mag-comeback ang NCT Dream. So, may mga balita na po.
So, please look forward to that as well. And very recent ay nag-post ulit. Yes, nag-post ulit sa kanyang Instagram account. Kasi siya mga art ko ba magsalita? Sa kanyang Instagram account, si Lucas. So, medyo nayanig ang buong online NCT-verse. NCT universe. Oo. Medyo nawindang kaming lahat. Syempre, yung iba ay, alam niyo naman, maraming mga sinasabi and everything. So, hopefully, ma-clear na yung issue. Masabi na kung ano talaga yung totoo para all is well. Diba guys? Para makabalik na siya kung, diba, kung innocent talaga si Lucas. So, sana makabalik siya with the whole team, with the whole family. Diba? We really miss him. Diba? So, yeah. Sana maklear lang din yung issue. And ang cute ni Con, guys, kasi alam niyo naman, yung mga alt group ko ay AB6 and NCT. Tapos pinatugtog niya yung Cherry sa kanyang radio show. And medyo sumasayaw-sayaw siya, guys. So, I am winning. As Eshel was, guys. So, napanood ko yun. I am winning. I am winning, guys. Asensya naman. Pati yung nag-ano sila, kumuha sila ng mga shells or clumps ba yun, guys? Sila ni Xiaojun, which is, by the way, grabe. Sobrang visuals ni Xiaojun, guys, I must say. Sobrang dami niyang binayas rec. And ito na po yung lyrics. Pasensya naman, sobrang dami ko bang mga sinasabi. Pasensya naman po. Sobrang masaya lang po. Sobrang excited lang. So far, wala pa tayong Johnny na photo cards except dun sa universe card niya, which is given na yon since kanyang cover yung ating biniling jewel case. Pero, let's see kung sino yung mapupull natin for this album, guys. And hindi na rin naman ako umaasa na si Johnny din yung mapupull ko sa sobrang daming members ng NCT, guys. Diba? Parang good luck na lang. So, interesting. Sobrang interesting ng CD, guys. Mas gusto ko yung design nito kaysa doon sa jewel case na CD plate. Wala lang, guys. Ako lang to. Pasensya naman. Kayo po, share niyo yan. Comment down below. Charit. Okay, so that's it for the photo book. Now, let's move dun sa mga inclusions. So, first is merong folded poster. So, random member ba to, guys? Random member. Hindi. So, it's a group poster. So, ayan, guys. SM ad. Hindi ko alam kung bakit pinakita ko pa, guys. Parang alam nyo na naman yung laman yan. We have sticker. Ooh, happy birthday, Jayun! And happy Valentine's. Actually, birthday niya ngayon. Nang film ko to. So, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday sa'yo! Ay, actually, guys. Grabe ba yung energy ko? And, yung ating postcard. Tingnan natin. Nanginginig ako, guys. Excited yarn. OMG! As in, OMG. Isang set yarn. Isang set yarn. Grabe yarn. Isang set yarn. OMG. Grabe siya. Grabe siya. And, yung ating photo card, nakita ko na yung signature. So, kilala nyo na, guys. OMG! It's our birthday! Session note, guys. Sobrang extra ng energy ko. Kasi isa po siya sa mga biases ko. And magka-birthday kami. Akalain mo yun, guys. Magka-birthday kami. I'm super happy with my post. OMG. And, ang ganda ng quality niya, guys, ng photo card. Parang sobrang thick niya ngayon. Wala lang, guys. Ako lang ba to? Ang cute. Ang cute ng post ko. Later. And that's it, guys, for our unboxing of NCT 2021 Universe Jewel Case, Johnny Cover, and yung ating photobook version. So, I super love my post. So, mga biases ko, guys, yung pumunta. And yung birthday ko pa, OMG, super happy. And sana po na-enjoy nyo tong video natin. And if you do so, don't hesitate to give this one a thumbs up, subscribe to my channel, and click the notification bell. Maraming salamat po sa pagsama. And don't forget to subscribe sa YouTube channel na NCT, guys. And also, don't forget to stream lahat ng music and lahat ng videos and performances nila. And please look forward sa next comeback ng NCT Dream and ng lahat ng unit, guys. And follow them sa kanilang mga social media pages para updated kayo sa mga latest ganap. And see you sa mga susunod pa nating
mga videos. Bye-bye! Ay, may tono. Bye-bye! Ay, inulit pa. Bye-bye!